Ang paglilingkod sa Diyos ay isang dakilang pribilehiyo at tanda ng ating taus-pusong pananampalataya. Sa bawat araw na ibinibigay niya sa atin, tayo ay binibigyan din ng pagkakataon na maging liwanag sa iba at maging kasangkapan ng kanyang kabutihan. Ang tunay na paglilingkod ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa at sa pusong handang sumunod sa kanyang kalooban. Kapag tayo'y naglilingkod ng may pagmamahal, pinaparangalan natin siya at ibinabalik ang papuri sa kanya. Kung ang sino man ang nagnanais maging dakila, siya'y dapat maging lingkod ng lahat. Mateo chapter 20 verse 26. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso sa kanyang banal na presensya. Iwaksi natin ang pagod, alinlangan at takot. Buksan natin ang ating sarili upang tanggapin ang kanyang kalakasan at karunungan. Hilingin natin na maging daluyan tayo ng kanyang biyaya at pag-ibig. Saan man tayo ipadala, sa kanya nagmumula ang tunay na layunin at kagalakan ng paglilingkod. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at Diyos na walang hanggan, sa unang pintig ng aming panalangin ay inihahandog namin ang aming pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat sa hininga ng buhay na araw-araw mong ipinagkakaloob. Sa lakas ng katawan at talino ng isipan na nagiging kasangkapan upang kami makakilos at makapagsilbi, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iyong dakilang pangalan. Salamat sa mga pagkakataon na ibinibigay mo upang kami maging liwanag sa gitna ng kadiliman ng mundo. Sa sandaling nagiging biyaya kami sa aming kapwa, maging sa simpleng pagtulong, pagbibigay ng payo o pakikinig sa kanilang hinaing. Salamat din sa aming pamilya, mga kaibigan at kapatid sa pananampalataya na nagsisilbing katuwang at lakas upang ang aming paglilingkod ay hindi maging mag-isa, kundi maging sama-samang pag-aalay ng oras at kakayahan para sa iyo. O Diyos, salamat din dahil hindi mo tinitingnan ang aming kahinaan at kakulangan. Bagkus nakikita mo ang aming mga pusong handang maglingkod kahit pa kami nadadapa at nagkukulang. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, pumapawi ng takot at nag-aapoy sa aming kalooban upang magpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Subalit Ama, sa kabila ng aming pasasalamat ay may bigat pa ring dumadagan sa aming dibdib. Kaya't buong kababaang loob naming idinudulog ang aming pagsusumamo. Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng tapat at dalisay, hindi para sa aming kapurihan o umakita ng tao, kundi upang ang iyong pangalan lamang ang maitaas. Iwaksi mo po ang anumang bakas ng kayabangan, pag-iimbot o paghahangad ng gantimpala, at palitan mo ang mga ito ng pusong handang magbigay ng walang hinihintay na kapalit. Gabayan mo ang aming mga kamay upang maging handa sa pagtulong, ang aming mga paa upang dalhin kami sa mga lugar kung saan may pangangailangan, at ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at pag-asa. Sa oras ng panghihina, bigyan mo kami ng lakas. Sa sandali ng pag-aalinlangan, ipaalala mo ang iyong mga pangako. At sa panahon ng kawalan ng pag-asa, ipakita mo sa amin ang liwanag ng iyong presensya. Naway matutunan naming maglingkod,
hindi lamang sa oras ng kasaganaan, kundi lalo na sa panahon ng kahirapan at sakripisyo. Sapagkat ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa ginhawa, kundi sa pamamagitan ng pagtalima sa iyong kalooban. At higit sa lahat, O Diyos, hinihiling naming ipagkaloob mo ang kababaang loob na siyang sandigan ng bawat lingkod. Salamat sapagkat alam naming hindi madali ang magbigay ng sarili, lalo na kung minsan ay nakakatanggap kami ng hindi pagkakaunawa, pangungutya o panghuhusga mula sa iba. Ngunit dalangin namin huwag mo kaming hayaang panghinaan ng loob. Ipaalala mo na ang paglilingkod ay hindi isang pasanin kundi isang pribilehiyo, isang pagkakataon upang maging bahagi ng iyong dakilang gawain sa mundo. Turuan mo kaming makakita ng kagalakan sa bawat maliit na bagay, sa bawat batang natuturuan ng kabutihan, sa bawat pamilyang natutulungan, sa bawat kapatid na nakakaranas ng pag-asa dahil sa aming maliit na kontribusyon. Ang lahat ng ito ay hindi namin magagawa kung wala kang paggabay at walang hanggang habag. Sa huli, O Panginoon, iniaalay namin ang lahat ng aming kakayahan at lakas sa iyo. Ikaw ang aming kanlungan at ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng bagay. Kung kami man ay magsisilbi, naway ito'y maging kalugod-lugod sa iyong paningin at magsilbing patotoo ng iyong dakilang pagmamahal. Sa bawat pagkilos at salita, naway makita ng tao, hindi kami kundi ikaw na siyang kumikilos sa aming buhay. Naway maging malinaw sa aming kalooban na ang paglilingkod sa iyo ay hindi pagtatapos, kundi isang walang hanggang paglalakbay na puno ng pag-ibig, pananampalataya at pag-asa. Amang banal, sa iyo namin iniaalay ang aming buhay bilang isang buhay na sakripisyo. Hinihiling namin na sa lahat ng aming gagawin, maliit man o malaki, ikaw lamang ang maparangalan. Ang aming mga puso ay iyong gawing solo ng pag-ibig. Ang aming mga kamay ay iyong gawing kasangkapan ng kabutihan. At ang aming buong pagkatao ay maging buhay na patotoo ng iyong walang hanggang kadakilaan. Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri at parangal at pagsamba. Ito ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo na aming tanging huwaran sa paglilingkod, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amang makapangyarihan at banal na Diyos, sa simula ng panalangin na ito ay iniaalay namin ang buong kalooban at puso upang pasalamatan ka. Amang makapangyarihan at banal na Diyos, sa simula ng panalangin na ito ay iniaalay namin ang buong kalooban at puso upang pasalamatan ka. Salamat sa kaloob ng buhay na bawat araw ay nagbibigay sa amin ng bagong pagkakataon upang lumapit sa iyo at maging kasangkapan ng iyong kabutihan. Salamat sa bawat hininga, sa lakas ng aming mga katawan, sa sigla ng aming isipan, at sa init ng aming damdamin na nagiging dahilan upang makapamuhay ng may saysay. Salamat din sa aming mga pamilya at kaibigan na nagsisilbing inspirasyon sa aming paglilingkod. Sila ang sumasalamin ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa bawat ngiti ng isang mahal sa buhay, sa bawat yakap na nagpapagaan ng bigat ng mundo, at sa bawat simpleng biyayang dumarating, nakikita namin ang iyong walang kapantay na kabutihan.
O Diyos, tunay na ang lahat ng ito'y biyaya na dapat laging ipagpapasalamat. At hindi karapat-dapat naming angkinin kung hindi dapat dahil sa iyong walang hanggang habag. Panginoon, labis din naming pinasasalamatan ang pagkakataong kami nakapagbigay ng sarili sa paglilingkod. Sa mga oras na binibigyan mo kami ng kakayahang tumulong sa kapwa, sa mga sandaling nakakapagbigay kami ng payo, ng oras o ng maliit na sakripisyo, alam naming ikaw ang tunay na gumagabay sa aming buhay. Salamat sapagkat hindi mo hinayaang maging walang saysay ang aming pamumuhay. Pagkus, patuloy mong binubuksan ang mga pintuan ng pagkakataon upang maging buhay na saksi ng iyong dakilang pag-ibig. Tunay na ang paglilingkod ay hindi lamang gawain, kundi isang pribilehiyong makibahagi sa iyong plano ng kaligtasan para sa lahat. Sa bawat pagkakataong kami nagiging tulay ng pag-asa at liwanag ng aming kapwa, higit naming nauunawaan na kami nilikha hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iyong kalooban. Ngunit Ama, sa gitna ng lahat ng ito, buong kababaang loob naming idinudulog ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming maglingkod ng may malinis na hangarin, hindi upang kami makita o mapuri ng tao, kundi upang ikaw lamang ang maparangalan. Linisin mo ang aming mga puso mula sa mga tukso, sa pagmamataas, kasakiman at pag-iimbot na maaaring makasira sa aming paglilingkod. Sa halip, punuin mo ang aming kalooban ng kababaang loob, malasakit at dalisay na pag-ibig na siyang tunay na diwa ng paglilingkod. Gabayan mo ang aming mga kamay upang laging handang mag-abot ng tulong, ang aming mga paa upang lumakad tungo sa mga nangangailangan, at ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at lakas ng loob. O Diyos, bigyan mo rin kami ng lakas upang magpatuloy kahit sa panahon ng pagsubok. Alam naming hindi palaging magaan ang maglingkod. May mga sandaling napapagod ang aming mga katawan, nanghihina ang aming mga isipan at nagdududa ang aming mga isipan. Ngunit sa halip na sumuko, turuan mo kaming humugot ng tapang mula sa iyong mga pangako. Ipaalala mo sa amin na ang bawat pagod at sakripisyo ay may kasamang saysay, sapagkat sa lahat ng ito'y nagbubunga ng pag-ibig at pag-asa para sa iba. Bigyan mo rin kami ng kapayapaan sa mga pagkakataong hindi kami nauunawaan, sa oras na kami pinanghihinaan ng loob dahil sa mga salitang nakakasakit o sa mga taong hindi nakikita ang halaga ng aming ginagawa. Panginoon, huwag mo pong hayaang mawalan kami ng direksyon. Bagkus, patuloy mo kaming akayin upang manatiling tapat sa landas ng paglilingkod. Higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng may kagalakan. Huwag naway maging pabigat ang mga gawaing aming tinatanggap, kundi maging bukal ng tuwa dahil ito'y nagmumula sa iyo. Naway matutunan naming makita ang biyaya sa bawat simpleng bagay, sa pagngiti ng isang batang natutulungan, sa luha ng pasasalamat ng isang kapatid na napagaan ang loob, at sa katahimikan ng pusong nakatagpo ng pag-asa. Ipaalala mo na ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa laki ng gawaing nagawa, kundi sa kadalisayan ng pusong nag-alay. At ngayon, O Diyos, na mapagmahal,
Iniaalay namin ang lahat ng ito sa iyo ng may buong pagtitiwala at papuri. Ikaw ang pinagmumula ng lahat ng lakas at ikaw lamang ang dahilan kung bakit may saysay ang aming paglilingkod. Naway sa lahat ng aming gawain, sa bawat paghinga, sa bawat galaw ng aming mga kamay, at sa bawat hakbang ng aming mga paa, ikaw lamang ang makita at maparangalan. Ang aming buhay ay hindi para sa aming sarili, kundi para sa iyong dakilang kalooban. Sa iyo namin itinataya ang lahat ng aming oras, kakayahan, at maging ang aming mga kahinaan. Sapagkat sa iyo ang kamay, ang lahat ng ito'y nagiging ganap at makabuluhan. Aming banal, tanggapin mo ang aming pasasalamat, ang aming pagsusumamo, at ang aming buong pagtitiwala. Naway ang aming paglilingkod ay magsilbing ilaw sa madilim na landas, lakas sa mga nanghihina, at patotoo ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at kaluwalhatian, ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. Sa tahimik na sandaling ito, Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Sa bawat pagkakamali at pagkukulang, kami ay nananabik na muling mapalapit sa iyo. Ang pagbabago ay hindi madali, ngunit sa tulong ng iyong biyaya, naniniwala kaming posible ang isang pusong bagong nilikha, pusong dalisay, pusong sumusunod sa iyong kalooban. Naway baguhin mo ang aming isipan at damdamin upang maging tapat sa iyo sa lahat ng bagay. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas, narito ang lahat ay naging bago. 2 Corinto chapter 5 verse 17. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating sarili sa presensya ng Diyos. Isuko natin ang mga bigat ng kasalanan, ang mga sugat ng kahapon, at ang mga takot sa kinabukasan. Amang mapagmahal na Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at nagsusumamo ng pagbabago. Batid namin ang aming mga pagkakamali at ang mga sandaling kami lumalayo sa iyong kalooban. Patawarin mo kami, Panginoon, at linisin ang aming puso. Nais naming talikuran ang mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo at yakapin ang buhay na ayon sa iyong kabanalan. Baguhin mo kami, O Diyos, ang aming mga isip, salita at gawa. Puspusin mo kami ng iyong banal na espiritu upang magabayan ang aming mga hakbang tungo sa kabutihan. Tulungan mo kaming piliin ang tama kahit mahirap at maging matatag sa gitna ng tukso. Naway makita sa aming buhay ang bunga ng tunay na pagsisisi at panibagong pagkatao na nakaugat sa iyong pag-ibig. Panginoon, kami ay umaasa sa iyong kaligtasan. Ikaw lamang ang aming kanlungan at tagapagligtas. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan at ingatan ang aming kaluluwa laban sa kasalanan. Naway ang iyong biyaya ang maging tanglaw namin sa bawat desisyon, upang sa dulo ng aming paglalakbay, matagpuan naming kami ay tunay na nasa iyong piling. Maraming salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal, sa kapatawaran na walang hanggan, at sa pag-asang handog ng iyong anak na si Jesus. Salamat sa bawat pagbangon namin, naway laging sariwa ang aming hangarin na magbago at maglingkod sa iyo ng buong puso. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Sa bawat umaga na dumarating, sa bawat paghinga na ating tinatamasa, at sa bawat sandaling tayo ay nagigising upang harapin ang panibagong araw, ay tanda ng walang hanggang kabutihan ng Diyos. Ang kanyang mga biyaya ay dumarating hindi lamang sa anyo ng material na bagay, kundi higit sa lahat sa kapayapaan ng puso, sa pagmamahal ng pamilya, at sa lakas na patuloy niyang ibinibigay upang tayo'y makapagpatuloy. Tunay nga na ang bawat biyaya ay patunay ng kanyang walang sawang pag-aaruga at habag sa atin. Ang bawat mabuti at ganap na kaloob ay galing sa itaas, mula sa Ama ng mga ilaw na nasa kanyang walang pagbabago ni anino ng pag-iiba. Santiago chapter 1 verse 17. Bago tayo manalangin, tahimik nating pagnilayan ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Balikan natin ang mga sandaling tayo'y kanyang pinagpala, maging ito man ay sa maliliit na tagumpay, sa mga pagkakataong tayo'y nakabangon mula sa pagkadapa, o sa mga sandaling may mga taong nagbigay ng pag-asa at tulong sa atin. Sa katahimikan ng ating puso, kilalanin natin ang Diyos bilang tanging pinagmumulan ng lahat ng biyaya, at hayaang mapuno tayo ng pasasalamat at pagpapakumbaba sa kanyang banal na presensya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpala at mapagmahal naming Diyos, sa dakilang oras na ito ng buong puso kaming lumalapit sa iyo na may kasamang papuri at pasasalamat. Sa bawat sandali ng aming buhay, ikaw ang pinagmumula ng lahat ng bagay. Mula sa simpleng hininga na nagbibigay buhay hanggang sa mga hindi mabilang na biyayang ipinagkakaloob mo araw-araw. Maraming salamat, Ama, sa paggising namin tuwing umaga, sa pagkakataong masilayan ang bagong araw, at sa liwanag ng araw na nagsisilbing paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat din sa gabing tahimik na nagiging kanlungan ng aming pagod na katawan, at sa mga bituin na sumasalamin sa iyong kadakilaan. Hindi namin maipaliwanag kung gaano kalawak ang iyong kabutihan, sapagkat sa bawat galaw ng aming buhay ay nakaukit ang iyong presensya. Ang aming puso ay nag-uumapaw sa tuwa dahil sa lahat ng anyo ng biyayang inihahandog mo. Maging ito man ay mga bagay na nakikita ng aming mga mata o mga pagpapalang hindi agad namin namamalayan, ngunit bumabalot sa amin ng may kahinahunan at pag-aaruga. O Diyos na tapat at maunawain, malaki ang aming pasasalamat sa mga taong iyong inilagay sa aming landas. Ang aming pamilya na nagiging sandigan sa oras ng kahinaan, ang mga kaibigang nagsisilbing katuwang sa pakikibaka, at ang mga taong bagamat dumadaan lamang sa anumang buhay ay nagiging instrumento upang ipadama ang iyong pag-ibig. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa bubong na aming masisilungan, at sa mga kasuotan na nagbibigay ginhawa. Ang lahat ng ito ay biyayang galing sa iyo, at hindi kami makapagmamalaki, sapagkat alam naming kung wala ka ay wala rin kaming kakayahang makamtan ang anumang bagay. Sa mga tagumpay na nagbubunga ng kagalakan, at sa mga kabiguan na nagtuturo sa amin ng pagtitiis at pagpapakumbaba. Ang bawat luha at bawat halakhak ay nagiging alaala ng iyong pagkilos sa aming mga buhay. Gayunpaman, Panginoon, sa aming pagpapasalamat ay hindi maitatanggi na kami ay may mga kahinaan at kakulangan.
Kaya ngayon, kami ay nagsusumamo at humihiling ng iyong patuloy na paggabay. Sa gitna ng aming mga pangarap, ipakita mo ang tamang landas na dapat naming tahakin. Huwag mong hayaang kami lamuni ng pagkalito, kasakiman o pagdududa. Ipagkatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming hangarin at layunin. Sapagkat batid namin na ang iyong plano ay higit na mas makapangyarihan at makabubuti kaysa sa aming sariling pag-unawa. Bigyan mo kami ng matibay na loob upang harapin ang bawat pagsubok at tulungan mo kaming huwag sumuko kahit sa oras ng pagkadapa. Huwag mo ring hayaang ang aming pananampalataya ay manghina kapag dumating ang unos. Sa halip, patibayin mo ito upang lalo naming maramdaman ang iyong paggalinga at pag-aaruga. Aming Ama, hinihiling din namin ang iyong basbas para sa aming pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maging ligtas sila sa anumang kapahamakan at magkaroon ng kasaganaan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Idinadalangin namin ang mga may sakit, naway mahipo ng iyong mapanghimalang kamay at muling maranasan ang kagalingan. Para sa mga nawawala ng pag-asa, naway ipadama mo ang liwanag ng iyong presensya upang muling bumangon at manalig. Para sa mga naguguluhan at naliligaw ng landas, naway mahanap nila ang katiyakan ng iyong salita. Tulungan mo rin kaming maging instrumento ng iyong pag-ibig, na sa pamamagitan ng aming mga gawa, salita at pag-uugali ay makita ng iba ang iyong kabutihan. Naway hindi lamang kami humingi ng biyaya, kundi maging biyaya rin kami para sa aming kapwa. At sa kabila ng lahat, Ama naming dakila, kami ay nananatiling nagtitiwala sa iyo ng lubos. Ang lahat ng aming kinabukasan ay inihahabili namin sa iyong mga kamay, sapagkat alam naming ikaw lamang ang may hawak ng aming kapalaran. Ikaw ang aming tanggulan sa oras ng pangamba, ang aming kanlungan sa gitna ng unos, at ang ilaw na gumagabay sa dilim. Hindi man namin alam kung ano ang darating bukas, naniniwala kaming ang lahat ng bagay ay may mabuting dahilan kung ito ay iyong pinapahintulutan. Ang iyong mga pangako ang aming pinanghahawakan, at ang iyong salita ang aming sandigan. Buong puso naming isinusuko ang lahat ng aming pagkabalisa, sapagkat alam naming ikaw ay tapat at hindi kailanman magpapabaya. O Diyos na makapangyarihan, itinataas namin sa iyo ang pinakamataas na papuri at pagsamba. Wala kang katulad at wala kang kapantay. Ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan, at ang iyong pag-ibig ay walang kupas. Sa iyo lamang nagmumula ang tunay na kaligayahan at kapayapaan, at sa iyo lamang karapat-dapat ialay ang lahat ng pasasalamat at parangal. Ang aming mga puso ay nagpupuri at nagagalak, hindi lamang dahil sa mga biyayang natanggap namin, kundi dahil sa ikaw mismo ang aming Diyos, mapagmahal, mapagpatawad, at kailanman ay hindi nagkukulang. Kaya sa oras na ito, Ama, buong puso naming ipinahahayag na ikaw ang aming Panginoon at tagapagligtas. Buong pananampalataya naming sinasabi na wala kaming ibang aasahan kundi ikaw lamang. Ang lahat ng biyaya na aming tinatamasa ay ibinabalik namin sa iyo bilang papuri at pagkilala sa iyong kadakilaan. At sa bawat hakbang ng aming buhay, naway manatili kang sentro ng aming mga plano, pangarap at pag-asa. Ito ang aming panalangin na may pusong puno ng pasasalamat.
mapagpakumbabang pagsusumamo at ganap na pagtitiwala sa iyong kapangyarihan. Sa iyong ngalan, aming Amang Banal, ang lahat ng papuri at pagsamba ay sa iyo lamang, magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan, sa katahimikan ng oras na ito, ay buong puso kaming lumalapit upang mag-alay ng pasasalamat. Sa bawat tintig ng aming puso, sa bawat hiningang dumadaloy sa aming dibdib, ay naroroon ang iyong tanda ng pagmamahal at kabutihan. Salamat sa bagong umaga na nagbibigay ng panibagong simula, at salamat din sa paglubog ng araw na nagpapaalala sa amin na ang lahat ng bagay ay may hangganan at lahat ng wakas ay maaaring maging panibagong pagkakataon. Aming Diyos, ang aming buhay ay siksik ng mga biyayang mula sa iyo, maging ito man ay malalaki o maliliit na bagay. Nakikita man namin o lingid sa aming paningin. Salamat sa aming pamilya na nagsisilbing ilaw at lakas, sa mga kaibigan na nagbibigay sigla, at sa mga karanasang humuhubog sa aming pagkatao. Ang bawat sandali ay isang paalala na ang iyong kamay ay patuloy na nagbubukas ng mga pinto ng biyaya. Ngunit higit sa mga material na bagay at kasaganaan ng mundo, pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang hindi nasusukat ang kapayapaan ng isipan. Ang pag-asang bumabangon sa oras ng pagkabigo at ang pag-ibig na hindi kailanman kumukupas. Salamat sa mga luha na nagturo sa amin ng pagtitiis at sa mga ngiti na nagpatibay ng aming kalooban. Salamat sa bawat pagsubok na nagpapaalala na kami ay kailangang kumapit sa iyo, at sa bawat tagumpay na nagpapatunay ng iyong katapatan. Sa bawat hakbang ng aming paglalakbay, nakikita namin ang iyong bakas. Sa hangin, sa ulan, sa mga bituin, at higit sa lahat, sa katahimikan ng aming mga puso. Ang lahat ng ito ay iyong nilikha, at kami lubos na nagpapasalamat, sapagkat pinili mong ipadama ang iyong pagmamahal sa amin sa iba't ibang anyo ng biyaya. Gayunpaman, Ama, habang kami nagpapasalamat, kami rin ay nagsusumamo. Hinihiling namin na patuloy mo kaming gabayan upang hindi kami mabulag ng aming sariling kagustuhan. Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba sa gitna ng kasaganahan, at huwag kaming maligaw ng kislap ng makamundong bagay. Ipaalala mo sa amin na ang lahat ng aming tinatamasa ay mula sa iyo, at hindi kailanman dahil sa aming sariling kakayahan lamang. Bigyan mo kami ng pusong handang magbahagi ng aming natatanggap, at ng isipang marunong makakita ng biyaya sa kabila ng kahirapan. Sa oras ng pangungulila, yakapin mo kami ng iyong kapanatagan. Sa mga sandaling kami nagdududa at nangihina, paalalahanan mo kami na ang pananampalataya ang magsisilbing ilaw na magdadala sa amin patungo sa landas ng iyong kalooban. Panginoon, hinihiling din namin ang karunungan upang mapahalagahan ang mga biyayang tinatanggap araw-araw. Madalas naming nakakaligtaan ang mga simpleng bagay, ang tibok ng aming puso, ang kalayaan naming kumilos, ang pagkakataong magmahal at mahalin. Naway huwag naming ipagwalambahala ang mga ito, kundi maging mapagpasalamat kami sa bawat araw na dumarating. At kung kami man ay dumanas ng kakulangan, ituro mo sa amin ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa dami ng aming pag-aari, kundi sa ilalim ng aming relasyon sa iyo. Huwag mo kaming hayaang malunod sa inggit o pagkukumpara. Bagkus ay itanim mo sa aming puso
ang kasiyahan na nakabatay sa iyong presensya. At ngayon, Ama, buong puso kaming nagpupuri at nagtitiwala sa iyo. Isinusuko namin ang aming kinabukasan sa iyong mga kamay, sapagkat batid naming ang iyong mga plano ay laging mas mataas kaysa sa aming mga pangarap. Ang lahat ng aming tagumpay at pagkilos ay iniaangat namin bilang alay sa iyo. At lahat ng aming pagkukulang ay ipinapaubaya namin upang iyong ituwid. Ikaw ang simula at wakas ng lahat, at sa iyo lamang kami kumakapit. Sa iyong dakilang kabutihan, natagpuan namin ang katiyakan na kailanman ay hindi mo kami pababayaan. Kaya ngayon at magpakailanman, iyong pangalan ang aming itataas, at iyong kapangyarihan ang aming luluwalhatiin. Sa iyo ang papuri, pasasalamat at pagsamba, walang hanggan at walang kapantay. Amen. Amang makapangyarihan, sa oras na ito, ay buong puso kaming lumalapit sa iyo upang ialay ang aming taos-pusong pasasalamat. Hindi kayang sukati ng anumang salita ang lawak ng iyong kabutihan, sapagkat bawat araw ay puno ng mga tanda ng iyong wagas na pag-ibig. Salamat sa hininga ng buhay na muli mong ipinagkaloob, sa pagkakataong muling makita ang liwanag ng araw, at sa lakas ng katawan na nagiging sandata namin upang harapin ang mga hamon ng buhay. Salamat din sa mga taong nakapaligid sa amin, pamilya, kaibigan, at mga kasamahan na nagsisilbing patunay ng iyong pagkalinga. Salamat sa mga bagay na nakikita at hindi nakikita, sa mga biyayang malinaw at sa mga pagpapalang nakatago, na sa kabila ng aming kakulangan ay patuloy mong ipinadadala upang kami mapatatag. O Diyos, ang bawat paghinga at bawat pintig ng aming puso ay pagpapala na kami buhay dahil sa iyong walang hanggang pagkalinga. Gayunpaman, Ama, kami ay hindi kumakapit lamang upang magpasalamat, kundi upang humingiri ng patnubay at gabay. Sa gitna ng masaganang biyaya, may mga pagkakataong kami nagiging bulag sa tunay na kahulugan ng lahat ng ito. Huwag mong hayaang malunod kami sa kasaganaan at makalimutan ang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Gabayan mo ang aming mga hakbang upang ang bawat biyayang tinatanggap ay magamit hindi para lamang sa aming sarili, kundi upang maging daluyan ng liwanag at pag-asa sa iba. Bigyan mo kami ng karunungan upang maunawaan ang wastong paggamit ng mga kaloob, at itanim mo sa aming puso ang diwa ng kababaang loob upang hindi kami magyabang o magmalaki, kundi manatiling nakatuon sa iyo bilang aming pinagmulan ng lahat ng mabuti. Kung dumating man ang oras ng panghihina o kakulangan, ipaalala mo na ang iyong biyaya ay sapat at hindi kailanman nauubos. At higit sa lahat, Ama naming mapagmahal, nais naming ipahayag ang aming ganap na pagtitiwala at papuri sa iyo. Alam naming ang bawat araw ay hindi lamang regalo, kundi pagkakataon upang makita ang iyong kamay na kumikilos sa aming buhay. Ang mga biyayang tinatanggap namin ngayon ay patunay na ang iyong mga pangako ay tapat at hindi nagmamaliw. Kaya't buong puso naming isinusuko ang aming kinabukasan sa iyo. Naniniwala na anuman ang aming haharapin ay nasa ilalim ng iyong banal na kalooban. Naway manatili kaming matibay sa pananampalataya, marunong magpasalamat sa maliit man o malaking bagay, at handang umawit ng papuri sa lahat ng oras. Sa iyo lamang nararapat ang karangalan.
Sa iyo ang kapangyarihan at sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.